Baka galing lang sa nakaw yan. Hindi, makintal to. Sabi ko galing sa nakaw. Ang layo naman sa guo, makintal. Hindi galing sa nakaw, pero makintal din to. Okay. Kaya hindi na kayo lugi sa 20 pesos isa. Ano ba ibig sabihin ng makintal? Magintab! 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 Makintab ba? Makintab ba? Makintab ba? Makintab ba yun? Lakod. Juan Andres, madi makalako gitu. Di damo og silstok. Supay makintal, di tayo mo makintal. Ayos sila kaya ba? Dalahin mo lang ang istorya. Ya. Supay nataraki sila ya. Taraki siguro aja di ka barbaruan na. Malasin mo nagtangos siya kung na. Hindi nga paano tapango. Sila natangos mo lang kumagay. Hindi na malasin. Tabarbas mo gamin eh. Malaglag ng tagong mo. Katong gamin? Hindi ginablid. Manginahan ka blid. Tubay to, di ka manginahan. Sa bali aja, maulaw akin Jake. Kaya siguro katarakin yung baruwa. Kadulatan na pasangit ko ang bahay. Dumapasangit. Kaman mano pala tao, idi. Ano yun? Saan naman mga man tao iday? Basta pala tao ka rin. Yung tupay ang mga di pumpoms. Siyempre, madig naabutan na gitay. Tapos ibabaga mga basip pala tao. Ato tao dati. Tama lang na yun. Saan kang sao? Uy, yan. Sakto nga sila, Bes. Bentahan natin ang kalabasa natin. Kaya nga. Kantuata sa damagin. O bak, Andres. Bili na kayo ng kalabasa namin. Masarap to. Mas matamis kaysa sa mangga mo, Baak. Matigas na, malaki pa. Oh, bumili na kayo. Sige na, magkano lang to, murang-mura lang. Pakyawin nyo na. Yung lalaki ng kalabasa nyo. Oh, syempre. Kalabasa namin to eh. Kumatang ka? Kumatang ka. Pampalinaw timata ka na ata. 20 na lang isa o. Bilhin nyo na tong dalawa para makauwi na kami. Pwede bang 20 dalawa? Lugi. Ba yan? Lugi naman yun. Grabe Lugi ni Gesyo naman to kuripot si Andres. Nga, 20 na lang isa oh. Baka galing lang sa nakaw yan. Hindi, makintal to. Sabi ko galing sa nakaw. Ang layo naman sa guo, makintal. Hindi galing sa nakaw, pero makintal din to. Okay. Kaya hindi na kayo lugi sa 20 pesos isa. Ano ba ibig sabihin ng makintal? Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntad. Yun Sila niya. Kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, jar format protection. At iti mang mounted ti ko protection ti matte color ti dugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato, panggamitan? Mabalin mo natin ko, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman Yung ti damag. Kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, maato yun. Amo mga wanti kwartak, managrigri ka la. May kasikaw. Sila niya, na di makababay nagsinger kanya. Guwapo ni. Yun Magti motor, guwapo. Di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Ganda ka. Kaya hindi na kayo lugi sa 20 pesos isa. Ano ba ibig sabihin ng makintal? Magintab! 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 Makintab ba? Makintab ba? Makintab ba? Makintab ba yun? Lakod. Basta masarap to. Pwedeng pang okoy. Pwedeng pang pakbet. Ano Oo. pa? Pwede rin to sa sitaw na may kalabasa. Di ba yun Oo, yun? masarap yun. Pakbet, maraming lauk yun, Bes. Sige yun. Oh, bilhin nyo na, para 20 pesos lang eh. Sige na, bilhin nyo na. Mura lang to para makauwi na kami. Kaya nga. Juan Andres, madi makalako gitu. Di damo og silstok. Supay makintal, di tayo mo makintal. Tigasta. Nakatidog pa kita. Kukuyo. Madi kayo siguro lang nag-ubra-balayo ya. Ang dami mong sinasabi. Bilhin nyo na to para makauwi na kami. Kaya nga. Sobrang init pa naman no. Oo, 20 pesos lang, hindi na pay kayo. So, pa yung pang merienda yung damdama. Gatangin mo ng Andres.
Takil ti taktakyag na gano'n ni Panyang na baka no basibas na kanya tataw. Karabasan na, managtugta. Muna ko daw ang kwarta ko. Sika, ano kwartam? O sige na nga, 30 na lang tong dalawa para makabenta na kami ni Best Panyang. Supay ah. Yeah, sige, bilhin ko na yan. 30? Oo, nga. 30 na lang. Kaya iso ko na ang kwarta ko. Saka 34. Pwede na yung 34. Ibigay mo na pati yung 4. 30 na lang. Grabe naman. Ayan. O 30, walang supot yan ha. Fresh ba to? Bagong pitas? Oh, bagong Oo pitas nga. yan. Kanya mo to. Libre kanya mo. Natin may kaluto natin, Andres. Utong. Sagpawam. Ay. Tapos aramang. Nabalinaw. Pwede din yan sa ginataan. Mas masarap din yun. Oo, haluan nyo ng sitaw. Oo. Tapos pagkatapos yung lutuin, mag-feedback kayo 5 star. Para madaming umorder sa amin. Kaya nga, ipopost din namin yan after ha. Marami yung mga TikTokin na dapat rate na. Pagkas siya ang Andres. Nagampap. Yung ila. Boy. Tatoy. So? Nagampap. Sabi yung samot na nagtipantiyo atay bago yung lakaw. Nay, nagkaraw. Nagkaraw atoy. Ang utama. Sa bahalang pop na. Ang arte nyo naman. Nagraw-raw naman kami. Ano na namang raw-raw Panyang? Hindi mo alam yun, Gunyang. Yung ginagawa mo bago ka matulog. Yung ganun. Yung ganun. Yung ganun. Sabali man bagbagamon. Mabalin pa yung si Dayan natin ukis na tayo. Madigbalin ah. Ikataw, nampok mo lang atong kisnata ah. Kaya di daddo maki madidok ukisan. Itaduma ah. Sa balin mo tayo mga Lucanaw. Dapat mo lang magkisa nata. Ang utang kami na ni. Natin mo, tamo na lang nga ng pipit, panapel. Sige, dyan na kayo. Muna na kami. Kaya nga, salamat ha. Sa susunod, may ibibenta ulit kami sa inyo ha. Sige. Magdala ka na ng pera mo, Andres ha. Sige, sa susunod naman magbenta kayo, magraw-raw kayo ha. Maampop talaga eh. Party naman nila. O sige, sa susunod, gagamit na kami ni Panyang ng PH Care. Tara na, Gunyang. Nakakahiya naman sa Kaya inyo. ang arte nila. Andres, ano dyan PH Care? PH care lang din pa mo. Philippine care. Para nama dyan. Pangraw-raw nga raw. Kasi dyan. Pwede kami naggamit kasi ha. Madipay. Ika talaga natural. Lalaki ka mo, pambabae lang dyan. Wala lang mabalin, pati lalaki. Ala, papanantang tata. Ano tayo luto nga di balayo atan? Ukoy, merindahin ta. Nay masatoy. Uy, tagaro dahil? Kita na nga itilawak na. Alangan puraw. Kam oregano na naimas. Ha? Ukoy. Oregano. Uy, tapos kumatang ka nati ko ah. Di mantika nga ako. 5 litraw. Kami na dumalaon na ata. Ano gamitin ta nga magprito tatay? Palm oil, olive oil, coconut oil. Nagkadumong oil basta mantikan. Takid din. Nagkadumang mo.